Okay, so closing process na tayo. Gagawin na natin yung closing entries for merchandising business. So sa closing process, nung tayo ay nasa topic ng closing process under ng service business, ang process ng closing is number 1, close income accounts to income summary. Susunod natin gagawin is close expense accounts to income summary. Then sunod yung close income summary to capital. So dito na magre-reflect sa third step yung closing ng profit or loss sa capital. And last step, close withdrawal to capital. So itong apat na to yung ginawa natin nung tayo ay nasa closing process for service business. And yung apat na na-discuss natin sa closing process ng service is i-apply lang din natin pagdating sa merchandising. Pero meron lang konting dadagdag sa closing process ng merchandising. So sa closing process ng merchandising, i-apply lang din natin yung closing process na ginawa natin sa service business, plus meron lang mararagdag na konting process since nga ito ay merchandising. So sa closing process for merchandising is, kagaya nga lang na-mention, is almost parehas lang naman din siya compared sa service business. Meron lang konting pagkakaiba. Sa closing ng merchandising, ang una nating gagawin is close temporary accounts with credit balances and establish the ending inventory. So yung counterpart nito sa service is close income accounts. So halos wala naman silang pinagkaiba dahil remember, ang normal balance ng income accounts ay credit. And yung minention dito sa procedure ng closing process for merchandising is close temporary accounts with credit balances. So medyo naiba lang yung mga term na ginamit dun sa steps in closing the merchandising business and establish the ending inventory. So meron lang konting dagdag, which is ito yung aming binabanggit na konting dagdag, which is closing ng temporary accounts plus i-establish natin yung ending inventory. Next step, close temporary accounts with debit balances naman and remove the beginning inventory. So yung counterpart niya sa service is close expense accounts to income summary. So halos wala din naman siya pinagkaiba dahil remember, ang normal balance ng expense ay debit, which is yun din yung binanggit sa merchandising, close temporary accounts with debit balances and remove the beginning inventory. So sa step 2 naman, tatanggalin na natin yung beginning inventory dahil remember, ang closing process is normally ginagawa siya at the end of accounting period. Therefore, kailangan na nating i-update yung inventory account. Tatanggalin na natin yung beginning and i-establish natin yung ending, which is na-mention sa step 1. And step 3, sa merchandising, close income summary account. So, halos parehas lang naman yan sa service dahil dito sa point na to is i-close na yung profit or loss ng business sa capital. And number 4, close withdrawal account. So, katulad lang din sa service, i-close yung withdrawal account sa capital account. Yung mga temporary accounts ay subject sa closing entries. And ito yung gagamitin natin as basis sa closing entries. So, sa worksheet natin, yung accounts
from cash to withdrawal is nandun sa upper portion ng worksheet. And yung accounts na sales to depreciation expense is nandun naman sa lower portion. And since nga na temporary accounts, yung mga subjects sa closing entries, and dito tayo kuha sa worksheet, meaning halos nandito lahat ng mga accounts na temporary accounts na subject sa closing entries. First, closing journal entry natin. Closing journal entry. Number 1. Paste dito sa steps ng closing process under merchandising. Date, December 31, 2020. Close temporary accounts with credit balances. So, may credit dito na sales. So, ito, sales, debit, sales, 4.6 million. Ano pa yung mga credit? Ito, credit balance din to. Itong 133,000 na purchase returns and allowances. Purchase returns and allowances. Debit na 133,000 pesos. Debit. Ano pa yung mga credit dito? Ito, credit balance nitong 172. Siya ay purchase discounts na 172,000 pesos. So, ano pa yung mga credit? Baka meron pa tayo nakakaligtaang credit account dito. So, wala na. 3 lang yung accounts na temporary accounts na may credit balance. So, tapos na to. Close temporary accounts with credit balances. Next, and establish daw the ending inventory. Okay. Ang inventory account ay hindi yan temporary account. Yan ay permanent account, balance sheet account. But since kinonsider natin ang inventory accounts sa pag-compute ng net income ng business, isasama natin ito sa closing journal entries. And remember, nung nandun tayo sa topic ng adjusting entries, is closing entry method ang gagawin natin in recording the ending inventory, which is magre-reflect siya pagdating ng closing entries. So, i-establish natin siya. Normal balance ng inventory ay debit. So, debit, merchandise, inventory, and at what amount. So, nasaan ang inventory account dito? So, yun ay balance sheet account. So, nasa upper portion siya ng ating worksheet. Ayan. Nasaan ang ending inventory dyan? So, ito yung merchandise inventory. So, ito, nandito siya sa income statement portion dahil kinonsider nga siya sa pag-compute ng net income. And since considered sa pag-compute ng net income, kasama yan sa closing entries. Ending inventory is 723,000 pesos. 723,000 pesos. So, tapos na yung ating step 1. Closing ng credit balances, ng temporary accounts, and establish the
ending inventory. Credit, ano yung magiging credit nito? Ang credit nito ay income summary. 4.6 plus 133,000 plus 172,000 plus 723,000 ay 5,628,000 pesos. So, tapos na yung step 1. Next step, close temporary accounts with debit balances and remove the beginning inventory. But before we proceed sa susunod na step, meron lang kaming gustong i-emphasize dito sa closing entries. Pag pinost natin itong closing journal entry number 1, ang effect niya sa sales, sa purchase returns and allowances and purchase discounts is 0. Meaning, or we mean na pag pinost natin to, yung balance ng sales, purchase returns, and purchase discounts ay magiging 0. Mawawala na siya ng balance dahil kinulosa siya sa income summary. Pero, merong entry na involved na merchandise inventory end. So, ano yung magiging impact niyan sa merchandise inventory account? So, kapag inanalyze natin yan, so, gagawa tayo dito ng posting for merchandise inventory end. So, the account, ayan, then, yung account ay merchandise inventory. Meron siyang beginning balance na 598,000. But since nga ay nasa end of accounting period na tayo, kailangan na nating i-update itong inventory dahil hindi na yan 598,000 ngayon. Yan ay 723,000 na, which is yung ending inventory. Pag pinost natin yung closing journal entry number 1, magkakaroon ng additional debit yung merchandise inventory na 723,000 pesos. Ayan. Aalamin natin yung epekto ng mga closing entries na gagawin natin sa merchandise inventory. Dahil ito yung dagdag kumbaga dun sa closing process na ginagawa natin nung tayo ay nasa service business pa. Dahil meron ng involved dito na merchandise inventory. Okay, step number 2. Close temporary accounts with debit balances and remove the beginning inventory. Okay. So, yung mga debit balances dito is ko-close natin siya. So, kung debit siya sa worksheet or debit siya sa ledger ng company, pag kinulose natin yan, i-credit lang natin lahat yan. So, closing journal entry number 2. Closing journal entry number 2. Ano yung mga debit balances dito? Ito. Sales returns and allowances. So, kapag kinulose natin yan, yan ay mapupunta sa credit. Sales returns and
allowances. So, yung date ng journal entry natin is December 31, 2020. Amount ay 187,000 pesos. Credit. Credit, sales discounts, $161,000. Credit, purchases, $2,643,000. So, lahat lang ng debit dito is i-credit lang natin siya sa journal or sa closing journal entry natin. Lahat ng debit dito is credit pagdating dito sa ating closing entry. Next, transportation in 72,000 pesos. Okay, nagawa na natin yung closing ng temporary accounts with debit balances. Ang kasunod naman is i-remove natin daw yung beginning inventory. Okay, nasa ng beginning inventory? So, nandun yun sa upper portion ng worksheet. Ayan. I-remove daw natin yung beginning inventory. And ang beginning inventory dito is 598,000 pesos. Ang normal balance ng inventory account ay debit. Therefore, kapag i-remove natin yan, i-credit natin yung inventory account. So, credit, merchandise, inventory, beginning na 598,000 pesos. So, lahat ng itong merchandise inventory hanggang dito sa depreciation expense ay credit. Ano yung magiging debit ng ating closing entry? Ang debit ay income summary. So, total ng credit is 5,042,000, which is yun din yung magiging debit natin sa income summary. So, meron na tayong closing journal entry number 2. And, kapag pinost natin itong closing journal entry number 2, ang magiging effect niya sa balances ng sales returns and allowance sales, sales discounts hanggang sa depreciation expense ay magiging 0. Dahil nga, close na yung mga accounts na yon dahil sa closing journal entry number 2. And yung closing journal entry number 2 is meron siyang involved na credit merchandise inventory na 598,000 pesos. So, ang magiging effect nan sa ating merchandise inventory. Ayan, ito yung ginawa natin kanina. Closing journal entry number 2. 598,000 pesos credit. Ayan. So, na-remove na natin yung beginning inventory. Bakit siya na-remove? Merong debit na 598 dito. Meron namang credit na 598 dito. Therefore, magsi-zero out lang yung dalawang yan. And ang matitira is 723,000 pesos, which is yan yung ating merchandise inventory ending na mag-a-appear sa balance sheet na 723,000 pesos. So, tapos na yung closing journal entry number 1.
and closing journal entry number 2. Gagawin naman natin is yung susunod na step, close income summary account. So, para magawa natin yung close income summary account, which is yung next step, kailangan nating i-consider yung ginawa nating entry sa number 1 and yung closing journal entry number 2. So, para magawa yung closing journal entry number 3, ko-consider natin itong number 1 and number 2 dahil merong income summary account na involved. So, yung income summary, may 5,628,000 dito na credit. Meron ditong 5,042,000 na debit. Kapag nag-offset yung dalawang yan, or kapag pinost natin yan, ang effect nan sa income summary account ay may credit balance na 586,000 pesos. Saan nanggaling yung 586? 5,628,000 na credit dito, less the debit na 5,042,000. Ang maiiwang balance sa income summary ay credit balance na 586,000 pesos. And i-close natin to sa capital account. Kung ito ay credit balance na 586, so kapag kinlose natin ito, yan ay magiging debit na. Debit, income, summary, 586,000, credit, Sichua, capital, 586,000 pesos. So, kapag yan ay credit balance sa income summary, yan ay profit. And ang effect ng profit sa capital ay increase. Kaya, credit capital account. And ito ring 586,000 na ito, is yan din yung profit na nag-appear sa worksheet and sa ating income statement. Next, close withdrawal account. So, for closing journal entry number 4, kuklose lang natin yung withdrawal sa capital account. So, ang Sichua withdrawal, so ito nakalagay dito 200,000 pesos. 200. Ang effect ng withdrawal sa capital ay pabawas. So, debit, Sichua capital na 200,000. Credit, Sichua withdrawals, 200,000 pesos. So, tapos na ang ating closing journal entries. So, ito yung sinosolve natin na problem. And yung required, prepare the following worksheet and adjusting entries. So, tapos na yan. Financial statements. So, tapos na. Closing entries. So, tapos na rin to. Ito yung ginawa natin kanina. Wherein, ito yung closing journal entry for closing journal entry number 1. Ito naman yung closing journal entry number 2. And ito naman yung closing journal na entries number 3 and number 4. Tapos na rin yung closing entries. So, susunod natin gagawin ay
post-closing trial balance na. And after ng post-closing trial balance, reversing entries kung merong adjusting entry na subject sa reversing entries.